Tunay ngang marapat ng ating papurihan ng Diyos Ama at ang Panginoong Hesukristo sa kanyang bugtong na anak, na siyang nag-alay ng sariling buhay at nagbuhos ng sariling dugo para sa kapatawaran ng kasalanan ng sanlibutan. Mula noon, iniligtas na ng Diyos ang sangkatauhan. Iniligtas niya ang mga Israelita sa pagkaalipin. Pinatawid niya ang buong bayang Israel sa dagat, inihatid sa kalayaan, lupang mga Maria Magdalena.
Amen.